Hello guys! Magandang umaga sa inyong lahat. Ito si Mike Paliwat. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. At ngayong araw na ito ay araw ng linggo at ini-issue na po natin ang initial update sa bagyong si Karina. Ito po ay naging ganap na bagyo kahapon. At ito po ay binigyan na po ng international name na Gaimi. Ito po ay Korean name ng Langgam. Okay? So, ito po ay ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, isa sa mga pinakamagandang educational institution dito po sa Naga City at Bicol Region. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa na natin ang update. Ito ang pinaka-latest na fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. At nakikita po ninyo ang paglapit po bagyan itong bagyong ito. Although medyo bukas pa yung kanyang eastern semicircle, okay? Yung kanyang eastern part ng kanyang circulation ay dahil po sa nagkakaroon po ng moderate upper level winds o wind shear. Papakita natin sa inyo in a short while. But nakikita na po ninyo ang paglapit po ng outer rain bands. Magbibigay po ito ng mga pag-ulan dito po sa may eastern sections po ng northern and central Luzon. So may mga kalat-kalat na mga pag-ulan na may kasama pong hangin na hindi po lalampas ng 30 kph. At dito naman po sa may West Philippine Sea, meron po tayong nakikitang bagyo pa rin po dito sa labas. Ito po yung dating Sibutchoy. Nasa labas na po ito ng air responsibility. At kasalukuyan po ay papalapit po siya dito sa may bahagi po ng Hainan Island. Ito po yung isla sa may southern China. At inasahan po within the next 24 to 36 hours, ito po maglalandfall po dito sa area na ito bilang isang tropical storm. At humihikayat din po ito ng habagat, but most of the habagat ay pupunta po dito sa may area po ng Western Luzon at Western Visayas, kasama po ang Mimaropa sa susunod na 3 araw. At ang forecast track nitong bagyong ito ay inaasahan po itong tatahak patungo sa norte, sa general direction po ng Miyakojima at Yama Islands chain, sa may east po yan ng Taiwan, bago po ito ay maglandfall dito sa may southeastern part ng China sa darating pong Huwebes. So ito po inaasahan pong lalakas pa. Sa ngayon, ang kanyang hangin ay umabot na po ng 85 kph. Palapit na po siya sa bilang isang severe tropical storm. At makita ninyo, nagbibigay po ito ng mga malalakas na ulan, pabugso-bugso dito sa may eastern sections po ng Cagayan Valley, sa may eastern Cagayan, eastern Isabela, at Aurora Province, at dito rin po sa may eastern sections po ng Pulilio Island. Although mostly cloudy lang dito sa may area ng Pulilio, dito ang may area na may posibleng pong may mga ulan dito na pwedeng umabot po ng up to 50 mm na yung araw na ito. At kung titingnan natin yung habagat ay nag-uumpisa na po siyang lumapit po dito po sa may kanluran bahagi po ng Mimaropa at Western Visayas, at nagbibigay na rin ito ng mga pag-ulan dito sa may Antique, Iloilo, Guimaras, western sections po ng Negros at ibang parte po ng Western Panay. Kasama po dyan ang Boracay, magkakaroon po dyan ng mga pag-ulan, dala po ng habagat. Particularly bukas hanggang sa Miyerkules naman po, ito po ay tatahak po dito sa may area po ng western sections of Luzon, kasama po ang Occidental Mindoro, itong epekto po ng habagat. Okay? Ang Kabikulan, yung western sections, ay magkakaroon din po ng mga pag-ulan sa mga susunod na araw dahil po sa habagat, although pabugso-bugso lamang po ito. Ito po yung latest mula sa CIMSS. Pakita natin sa inyo kung kumusta yung oceanic heat content. At sa latest na yon ay bahagyang nasa may katamtaman na oceanic heat content po siya, o yung tinatawag nating tropical cyclone heat potential, at papunta siya sa medyo pababang value nito. Okay?
So, ibig sabihin ay hindi po siya magkakaroon ng rapid intensification. Pero depende na po yan sa tinatawag nating upper level outflow ng system na ito. Kapag gumanda yung outflow niya, baka magkakaroon din siya ng konting intensification o mabilis na intensification papunta sa isang category 1 na typhoon. But papunta po siya sa medyo may kalamigan na area po ng oceanic heat content, particularly dito sa may east of Batanes. So, most likely, katamtaman lang at mahina ang kanyang paglakas. At pagdating po ng Lunes, ito po ay inaasahan maging isang category 1 na typhoon with winds of 120 to 140 kph habang dumadaan po siya sa may silangan po ng Batanes Group of Islands. So, inaasahan baka magkaroon po ng mga wind signal dito ang Pag-asa. So, ang tabayanan na lang po ninyo ang latest mula sa Pag-asa. Bisitahin ninyo ang website nila, bagong.pagasa.dost.gov.ph o sa kanilang Facebook, DOST_Pag-asa. Okay, sa pinaka-latest niyan. Dito po sa may south ng bagyo, dito medyo mainit talaga. Kapag dumaan dyan bagyo, magkakaroon ng rapid intensification. But so far, so good. Wala na siya dun sa medyo mainit na parte ng tropical cyclone heat potential o yung oceanic heat content. Okay? At ang kanyang shear, ito po yung wind shear. Off muna natin itong oceanic heat content. Okay? So, makikita po ninyo dito sa wind shear na yung area kung nasaan yung bagyo ay nagkakaroon po ng moderate wind shear of 35 kph o 20 knots up to 45 kph. Ito yung 25 knots na hangin. So, ito medyo strong ang wind shear dito mula sa northeast. Kaya yung northeast quadrant ng storm ay medyo bukas, kulang ng pag-uulap, kulang ng ulap dahil po sa pag-push nitong upper level winds o yung wind shear patungo dito sa may area po ng western portion ng kanyang sirkulasyon. Kaya parang nakakonsentrate po dito yung kaulapan niya. Although nagde-develop pa lang po siya, wala naman po itong direct effect sa mainland Luzon except itong coastal areas po ng Cagayan Valley. Okay, so yan po yung latest mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. And ito yung track natin kagabi. At sa mga oras na ito ay bandang nandito na po siya. Okay? At inaasahan po ito, tatahak po dito sa direksyon na ito patungo sa Yaeyama at Miyakojima Islands. At inaasahan po ito ay magiging ganap na typhoon po pagdating niya dito sa may east of Batanes. Although paalis na po ito, palayo na sa ating kapuluan. At inaasahan po itong dadaan sa may either Yaeyama o Miyakojima. So makikita ninyo ang cone of uncertainty nandito sa area na ito. Okay? So, yan cone of uncertainty. Ibig sabihin po niyan, ang track ng bagyo ay either pwede pa rin siyang lumiko papuntang left dito o kaya papunta dito sa right side. Okay? So, yan po ang, kumbaga, ito yung tinatawag nating danger path ng system. So, malayo naman po sa ating lugar. Okay? So, ito naman po ang tracks ng lahat ng Asian agencies. So, nakikita po ninyo ang pagtahak niya papuntang north. At lahat po nag-agree ay dito po siya dadaan sa may Miyakojima or Yaeyama Island chain. Itong si bagyong si Karina. At ito po inaasahan pong lalabas ng Philippine Air Responsibility late Tuesday base po sa kanyang tracking patungo po dito sa may area po ng southeastern China. Sa Webes, inaasahan po itong magla-landfall po dito sa may area po ng southeastern China. At ito po yung mga models. So, nakikita niyo na lahat talaga nag-track ay dito po sa may area po ng Yaeyama Island chain, sa may area po ng Ishikaki Jima. Okay, kasama po dyan ang Ishikaki City. At pagdating po sa rainfall accumulation forecast for the next 3 days hanggang Miyerkules, ito po yung inaasahan natin mga pag-ulan, dala ng habagat. Ito po yung ulan na dala ng bagyo. So, kung yung bagyo ay nandito, ito po ay tatahak po papunta dito. Okay? So, ito po yung epekto po ng hanging habagat. So, nakikita ninyo dito, ang habagat ay makaka-apekto po sa western sections po ng ating kapuluan, from western part ng Palawan, Western Visayas, kasama po dyan Metro Manila. So, inaasahan po natin mga pag-ulan na lalampas po ng 100 mm for the next 3 days.
Okay? So, total po yan na ulan. So, most likely, ang average rainfall ay nasa 50 to 100 millimeters na ulan po dito sa may western sections po ng Luzon mula sa Ilocos Region hanggang dito sa may area po ng Batangas. Kasama po dyan Metro Manila. Kasama rin po ang Occidental Mindoro. And dito rin po sa may Sulu Archipelago, western sections po ng Panay, lalo na po sa may Antique, Guimaras, western sections po ng Negros, okay, sa may Occidental, Negros Occidental. Kasama po ang Bacolod, may mga inasan po mga pag-ulan hanggang 50 to 100 millimeters. Ito po, more than 100 millimeters. So dito ang ulan nasa 10 to 25 millimeters per day. Kasama po dyan Northern Palawan. Samantala dito po ay mukhang nasa up to more than 50 millimeters per day ang inaasahan po ulan po dyan. Ang areas po ng Bicol, mostly mga hapon, gabi, or early morning lang po mga ulan, dala ng habagat. But the rest of the day, sunny to cloudy at mahangin. At yung hangin pa lang dito, dala ng habagat, ay pwede umawat po ng up to 50 or 60 kph. Dito naman po sa Kabikulan, inaasahan po natin magiging mas maulan po dito sa may area po ng Camarines Sur, sa may western sections, lalong-lalo na sa may area ng Pasacao. But gaya na sinabi ko, ito ay mostly hapon, gabi, or early morning. Pag umaga, tanghali, at early afternoon, may mga inaasahan pa rin tayong sunshine at mga cloudy conditions. But may mga snippets po yan, may mga maliliit na padandaan pong showers na inaasahan. Hopefully, sana walang malalakas na thunderstorms, but mostly hapon po yan at gabi. Okay, at kaya din po dito sa may Pamblon, western sections po ng northwestern Samar, northwestern Leyte. So, yan po ang forecast ng mga puulan dala ng habagat. Dito naman po sa may Mindanao, medyo ligtas na po sila pagdating sa epekto ng hanging habagat. Okay, at pagdating po sa alon, ito po yung alon na yun, okay pa naman. Up to, umawat po dito ng almost 2 meters. Medyo maalon na rin po dito dahil sa bagyong si Karina. But inaasahan pong lalakas po yan, dahil po sa may western sections, dahil po sa hanging habagat. Kaya pag i-move natin ito hanggang Miyerkules, yan po ang epekto po ng hanging habagat. Medyo maging maalon, katamtaman hanggang sa malaki. Up to more than 3 meters ang alon po dito at medyo mapanganib po sa mga malilit at katamtamang sakyang pangdagat. Okay? Moderate to rough po ito at bawal muna pong pumalaot. At dito naman po sa may eastern section po ng Northern Luzon ay medyo aabot din ng up to 3 meters ang wave height. Okay, lalo na po dito sa may North Philippine Sea, but yung malapit po sa coastal waters, mga 2 to 3 meters ang wave height. So, medyo mapanganib din po sa mga maliliit na sasakyan pang dagat. Dito sa may inland waters, ay medyo tataas din po ng up to 1.5 meters ang wave height. At hintayin na lang po ninyo mga latest na gale warnings mula sa Pag-asa tungkol dito sa epekto ng habagat. Kasi sa latest na yon, sa alon mula sa Pag-asa ay mukhang lang po, doon lang po sa may Central Philippine Sea ang epekto po ng gale warning. Okay, ito po yung high seas area. Yan, may gale warning po dito sa may gitna. So yan po ang latest ng Pag-asa. So wala pa silang update. Actually sa latest nila sa website, hindi pa na-update. 11 PM pa last yung kanilang update. Pero sa Facebook page, nilabas na nila yung 11 AM. Most, parang nakakonsentrate sila more sa social media. Hindi masyado dito sa website, which is dapat pantay po. So sana ma-update nila yung website kasi wala 11 PM yung last update. Okay, so yan po ang pinaka-latest sa bagyong si Karina. Ang good news, wala po itong direct effect sa ating bansa. Except po itong ikayat niyang hanging habagat sa ating kapuluan, lalo po sa western sections ng ating bansa. Ang eastern sections po, eastern coastal waters ng extreme northern Luzon, Batanes, northern Cagayan ay posibleng makakaranas din mga konting efekto, lalo po sa may outer bands. Nakikita naman po niyo dito sa satellite. Bibigay po ito ng mga malalakas na ulan na rin dito sa may eastern sections po ng
Cagayan Valley. So mag-ingat lang po sa mga paglaki ng alon, sa mga coastal waters, at take all necessary precautions. So yan muna po ang pinaka-latest. Babalik ulit tayo bukas sa Lunes sa another special coverage ng bagyong si Karina na may international name Gaimi. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser, Typhoon Wiser, at maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.